Save big with new Milo Champion Solid Pack. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Sangobion, multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, ano mo na daw bareta? Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning po sa Saint Luca Boss. Welcome sa tayong programa. Aramon niya itong unyang bungal daw na ininin Monday. Petsa 12 sa bulan, mga tugang kan Hulyo 2021. Ako po ang sanong lingkod, Mardela, daing iba, sadit sana, pero tiyan. Sa programang Aramon niya, tuloy po sa Radyo DCGB, sa mga kababayan niya ito na nagantabay Luzon, Visayas, Mindanao, asin sa ima na parte kang kinaba na kantabay sa DCGB Facebook page, DCGB News Online, sa DCGB Live App, asin sa DCGB Ligaspi YouTube channel. Good morning po sa inyo. Saan man sa mundo, ingat po kita. Ingat sa napirmi. Tangani pong dainin problema, mga tugang na atubangon ng satuyang sadiri, asin ng pamilya. Technical side kasabay niya ito, June Napolis, the man from Poland. Kamusta John? Dracula na John? Tama-tama yan pag kiristahan ay relaoga na at saka taman-tamaan sa karampanyahan. Sa DCGB Social Media Department kasabay niya ito dyan si Richard Astor. Yan man mga tugang si Angel Mustasa sa Production Assistance Center. Ang kaganda ng South Bunga Bandera dyan. Sa luwasan, Megaforce Patrol. Sa padagos mong pangalat ng mga istorya. Tangaring babaling ibug sa Banuan asin mapukawan ng mga turog sa pansitan. Yan dyan sa 3rd District, pading Jomar o kaya Jimmy Nasalita. Sa 1st District, pading Jomar VM. Yan man sa Daraga area, sa Banwang Sutil, nakaprangkisa ang Tito ng Albay, Renz Luna. Dumaan sa Albay District kasi southern part ka mga barangay sa Ligaspi, ang po dyan partner Al Armario. Hindi kita baba sa Ligaspi Port District, kasarabay ito po dyan ang babaeng walang pahinga Ans Galero, kasabay siyang Presidente Boy Mata sa Mobile. Dumaan sa Regional Center Site si Luis Bursi Barcena. Asin sa northern part ka mga barangay sa Ligaspi, sa mga istorya po mga pangyayari dyan. Diba po sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. At sa mga may anniversary, happy anniversary po. Sa mga may helang, nasa banig ng karamdaman, whether kayo nasa mga tahanan, nasa mga ospital, nasa mga COVID facility, sana po maka-recover na kita kasi makabelta na sa tiyang oral daw mga tugang na mga aktibidad.
Keep safe sa mga walang sakit. Magpasiguro pirmi. Distansya, amigo. Tanganing di kita ma-infeksyon. Alright? O bueno, dahil na kita magparahaloy pa, mga tugang, dagdagan ta na mga istorya. Ali po dyan sa luwas, nasa linya, si Pading Jomar Bien. Ali po naman sa First District Albay. Pading, good morning. Please come in. Salamat, Pading Mahar. Good morning sa mga parantabay. Prepaid smart meter. Ini ang ipigpuproponir kan APEC na gamiton sa mga taga-barangay Bacolod kan Tabaco City na nag-urunay ng magkabit nin sa diring transformer matapos naputulan kan APEC dahilan sa sobra sa 7 milyones na pagkakautang kan mga residentes kang naunang bita na barangay digdi sa syudad kan Tabaco. Ini ang kinumpirmar ni Mayor Crisel Agman Luistro matapos na makaulay niya si Apo Alvarez kan APEC may koneksyon sa naunang bita na isyo susog kay Mayor Luistro na nagbukas nin opsyon ang APEC dahilan ta kang enot na naging opsyon o ipigtataong kondisyon sa mga taga-barangay Bacolod iyon mabayadan nin 80% man lamang itong sobra sa 7 milyones pesos na pagkakautang alagad imbes na magsunod ang mga taga-barangay Bacolod nagkabit sindanin sa diring transformer para mapailawan ang ibang porsyong sa indang barangay. Susog kay Mayor Crisel na kipagkomunikar sa IAS ang APEC asin nagsabi na igwa na sindang ibang options na gigibohon para sigurado na ang pagkukonsumo kan mga taga-barangay Bacolod na babayadan. Prepaid na metro ang ikakabit ninda. Aha. Tuban sa mga mag-a-apply. Yan. So, ma-apply na mga pa-reconnect. Katawan sinda ng kontador na prepaid. Oo. Maglo-load sinda kumpira sa ang konsumo ninda. Yun. Ang ngapot, Masisiguro man anggad na bayad. ay, ang ngapot kaya, ano yan? Libre na i-ofrecer kang APEC o may charge pang itatao sa mga konsumidor? Libre dahil ng bayad sa prepaid na kontador. Okay. Iyon ang ikabit. May 200 na daan na on hand ang APEC Okay. na nakatagama para sa barangay Bacolod. Ang dailang malinaw pa, kaday pa man talaga nagka-orolay ng toltol, is ano ang mangyayari naman sa utang? Yes. Nakabitan ba sa mga may utang o kakabitan sa naso nakabayad? Para ang 100% fully paid, apat na residentes. Out of the fray yan, 200? Ang sabi, 1,400 ang households, 1,200 na ang naka-lista sa APEC. Gustong sabihin, so may gusto mga 200 man. So, ka mga illegal? Nagkukuryente na daing record. Tapos out of naman sa mga naka-record, apat sa naka ito so fully paid. Pero ngunyan, may 12 naman dang nagbayad. Nag-robanti man. Di itong pasana. Kaya dahil mambaga balik ang APEC sa kuryente, pero uminaw na sa barangay so ibang residentes ng barangay Bacolod, nakarambagan po, may nakalki-transformer, pinakabit, may ilaw na sinda. Di ano yan? Pinutulan ito? Giraray? Pero dahil pa man napuputulan, pero kakarasuhan, Iyo pero siyempre, paano hindi kung may connection nun yan, di illegal. illegal gani, illegal sinda. Di pa piputol. Ang sabi makan mga taga Bacolod na nakonektara na kayo itong illegal na connection, magbabayad na ngayon kami, may kuryente na kami. Kalakuan ano. Kung ang ibang bayadan, mga 100,000 sa rong residente, may 200,000 sa rong residente, so na-accumulate na baga kada dakol. Dakulo na, no? Pirang So, may taon na. problema. Pero ang nangyari, ang babayadan ninda sana sumagponsa ng ngunya na pagkukonsumo ninda. Nako, may problema pa yan. Okay. Pero ang, Kaya- ang question dyan, aram na kan APEC na illegal itong connection, ay papigpuputol. So, pulis nga ni pagkakaito, di pinalaw. Iyo. Oo.
Kang pagkabit-pagkabit na rekadahan. Hindi gusto Dahil sabihin ko param kung dahil ko param kung ano ang disposition nila dyan. So, may mga pinag-officer na ibang options na nga oras na ay sumagbaralik na sinda sa kumbaga magbalik loob. Kung magbaralik loob sinda, 5 meter na. Alagad sinabi ni Mayor Crisalagman Tuistro na dahil lang taday man na options na pinagtatao pa manang duman sa mga utang, ipoproponer niya sa pag-orolay as in enot ko konsultahon niya una so barangay officials as in mga residentes as in kung magkauro yon ang saro sa options na ipoproponer ni Mayor Crisel is kung halimbawa metro na prepaid meter na agad niya nakabitan itong sa mga may utang on the condition na portion kan prepaid na isisingil na babayadan is magbabawas duman sa utang. Kung magtugot pati ang apik. Gusto sabihin, halimbawa, maload kang prepaid na 500 pesos, portion ka ito is bagay mo makukonsumo, kundi charge duman sa magbabawas utang. duman sa mga inuton mong utang. Aha. Okay. Saro yan sa i-open niya sa barangay. And kung mag-uyon man sa barangay, i-open niya man sa APEC kung mag-uyon. Iya. Tabata ko ang policy ba kan apik ko niyan. Dahil na so dati kang inot na pwede mo minswalan. Oo. Saruan na sa nangunyan na barayadan. Iyo na nga Pag dahil ka nakabayad, putol ka. So, Iyo. parang special case ang mangyayari diyan sa sa Bacolod. Sina magiging lang baga, baga may kuryente sa nagkarabit. sina magiging pilot yan. Pilot kan kan itong prepaid na meter. Di sa alman. Di ba? Iyo. Yan, Day nadara sa Bacolod kan so magbarayat sinda kumbaga stage pinutulan day babalik kung day ka mo mag 100% na bayad or 80% na bayad day uminasa rito kuminabit ki sa diri so Bacolod so garo ba ka na hiling-hiling magkuniling ang sitwasyon maski gibon perming madunong Iyo, malinaw kaya na. ang bagay yung kaya garo tama man itong so naisip ni Mayor na kung magkauro yun, ako na sa nakanapik na bayadan na patingi-tingi sa pagi kang prepaid. Dakulong ka rin kunyan, masurunod. Oo. Ayo. Maski ako man sana, may utang akong 100,000. Magpi-prepaid ako digdi. Ngaya, halimbawa, 30% ngaya kang prepaid mo, dahil mo pwede konsumo na kuryente ibabawas duman sa utang, matugot naman ako. Patingi-tingi ang bayad. Yan. Sana di umabot sa punto na, kaya panganin ngaya, ubos na. Oo. Alas na sa kondisyon. At saka siyempre aramon taman kung ano ang sabi nga, efficacy kaya na kunyan na prepaid meter na yan. Tabago yan ligdi sa to. Pero pagkagamit naman bagay ni Cameral ko sa Cebu, pagkagamit San tayo Pablo, ni... ikaw na Nahiling ako kay San Pablo Dakol na kang kinagagamit. Hindi ko lang kung umasir digdi sa toya. Bata digdi sa toya, pati iba-ibagan mga tao. Yes. Pag pinutulan mo, pag talikod mo, may ilaw tulos. Yan. Kayo man yan, maski dahil na nag-under sumeter, nag-iilaw pa. Iligang tama mga sitwasyon kung paano yan, Kasi pag naging consistent ang APEC sa kampanya ninda, mas madako lang madunong. Sa isipon mo, arap-arapan nga na nagkarabit kang transformer, inuro lang ang binarikadahan pa sa lugar nga ni Dema Calao sa polis. Awano na sa nang puro tulo ng koneksyon dyan sa prepaid meter. Tagani na paluksor man. Iyo. Okay, sige. Hindi kung paano niyan. Ito isa talaga pinagampang. Mag-ibo na sa isang linya palikaw. Mag-ibo sinang linya ka palikaw na dahil mag-agi duman. Pwede ba? Irayo ninda. Ano ko ng kuryente, pwedeng
ano daw kung pwede ang kuryente wireless. Ang yaya na. Pag wireless, inda kung madidipin sila naman sa mga hacker. Yes. Pero ano yan, ilinguntan ang option na yan na pwedeng makagian sa mga konsumidor, as in, maski sa APEC, pag-koleksyonin daw, tumaan-timano niya una. Pero ilinguntan ang viability kung pwedeng mag-meet sa tahaw ang duwa. Iya, dapat, iyan ang gibohonin da. Filming dapat na parehas magpahunod or else, dahil mangyari dyan. Dapat win-win. Sige. Pero pag nangako man na win-win, dapat, nangako. Sunod naman ang pangako. Dapat sa Diyos na ururon. Sa Diyosan, takon parangakuan, mag-win-win solution, tapos pigya, pigya pasaliod kan susaro. Paano man kaya yan mangyari? Yan, may problema. Okay, sige. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Thank you very much, Kuring Jomar. So, bagong development yan ha. Diyan po sa Tabaco City. Sabi ni Mayor Crisel, kakauronan niya, o nakauron niya si, si Apo Alvarez, ang manager, mga tugang kang APEC, na igwasin daning itong 200 na pidaso ning itong prepaid meters na pwede na pag nagkaoro yun, pwede ikabit duman mga tugang sa Bacolod. Medyo masalimutang sitwasyon duman. Kampadara ng surat sa more than 7 million na pagkakautang, ang pinutulan, nagsaradiri ng transformer, ikinabit, nindeng paisi, illegal. Di ba? Kung baga tatamaan ka duman sa anti-pilferage law. Kundi, yan, sagot mo niya, may ilaw pa, dahil man nga pero kakabi nga, kakarasuhan. Yan. So the mayor man, naggigibo ni mga espasos na magka-auroron, tangani na mailawan, asin, makabayad man sa mga konsumidor. O yan, so na option is, prepaid meters. So sabi yun, garo ka nag-load sa cellphone. Nag-load ka ng 500, pag naubos ito, automatic, palsok ilaw mo. Ayan. So, sabagay ako, pabor ako dyan, John. Magkakatipid ka dyan. At least magkikwenta mo kumpira sa unload na dapat mong konsumon, tanganing matapos na. O, di ba? Yes? Ano? May sinin. May statement. Ainan. Sa akin ba? Ano natin? Hindi nag-download to. Hindi nag-download Tingnan natin. Malaman natin kung ano itong statement na pinadala ng APEC. Paano ko dyan? Ayan. Apat. May apat na good paying and fortunate customers na nagsettle mga tungang kan unpaid bills sa Barangay Bacolod as of July June 10 na-restore for initial 4 good paying and fortunate customers. Pero mga tugang, sabi ninda, nagsurat sa apat early July 2021 asking consideration na re-energized. As in dahil sincere and diligent paying customer, tinda. Likewise, pero nagbaranda po na they do not condone and support the illegal activities on their neighbors and barangay officials. Yan. Dahil sinasuporta doon sa ginaribo, no? They did not also participate in joint the illegal installation of 2 transformers and tapping of power supply from APEC Power more than a week ago. This illegal activity was initiated by some of their neighbors and barangay officials. Okay. So in response nga sa sincere and honest gesture kang nasamit na customer, so APEC nagsurat as in pinag-impormaran sinda na ma-install sinda ng bagong transformer and secondary lines
para sa SAINDA in order to re-energize and reconnect their house to Apex distribution network and facilities. Ang aktibidad was well coordinated with the Office of the Mayor of Tabaco City, kapangyarihan po ni Mayor Crisel Lagman, and then both Apex and LGU is now working closely together to finally solve the 2 months old problem sa Barangay Bacolod. Ang initial energization was supported to be held last June 9. Apex officials and Mrs. Gerardo Calixto, Colonial City Administrator. Paano yun na pala nini? Okay. Nag-agad niya siya nakagawad na i-restore. O di, sabi ni both Apex and Mr. Colorina reported that the incident to the good Mayor Crisel Luistro, she then ordered the PNP of Tabaco City to fully assist Apex in restoring power services to the diligent customers of the barangay. Thus, the following day, June 10, 2021, Apex technical crew was able to smoothly regain all the 40 customers. Okay, so this is different duman sa tinarakod na yan, tinarakod na illegal. Okay, so yan po tabi. Sabi, dapat yung pangarugan sa apat. Okay? O sige, at tingnan na lang natin kung ano pa mangyayari pa duman sa sa pagpuproponer ko niya ni Mayor Crisel na ipaagi sa prepaid meter. Okay? Ang aning maging areglado kita. Alright. Pagkatugang oras niya to, alas 11:01 na. Magbabalik po kami. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle.
Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo pag nag-aabo asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayutan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro an sa tong distansya sa iba asin sa si isay man na aramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa Indo kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 11:06. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagigibonin mga lakdang ang gobyerno para malusolusyonan ang kagutuman asin pagtios sa nasyon. Ang pahayag ginibo ni Cabinet Secretary Carlo Nograles kasunod ka na napabareta na nasa 49% kan pamilyang Filipino ang nasabing nagtitios, sindamantang nasa 17% ang nasabing bako na sinda pobre. Sa survey kan Social Weather Station o SWS kan Abril 28, sagod Mayo 2, pigsasabi nga ang numerong ito katumbas nin 12.4 milyon na nagsasabing nagtitios sinda. Kasabay kay ni 33% man ang nagtutubod na sinda borderline poor o nasa linya pa man giraray nin pagtios. Sigun kay Nograles, baka uman makabigla sa nasabing datos dahil naman sa limitasyon sa hanap buhay darakan COVID-19 pandemic restrictions. Yan ang pangalas 11 bareta, haliligdi sa DCGB Space. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Smart Padala, kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. NeoZep Tablet. NeoZep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Milo, buy big, save big. With new Milo Champion Sulit Pack. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! El Real, tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Climex Forte. Climex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-hospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin. Mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ng tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home.
Gamot na panlagnat na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbib sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2020. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvela. Alright, magalugang balik po kita. Ayos pa ba Sa programa, ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? yan, post mo yan bro. Pray until something happens. Good morning po sa kiraray, mga tugang. Sa tuya po ang ikaduwang pago kang pagiribanan. Sa mga mises, rekas-rekasan taon to na naman, sarap-sarapan ang mga premyohan. Diretso kita sa mga dagdag na mga istorya halipod dyan, mga tugang sa luwas. This time, dumang kita sa Tito ng Albay.
Tabanwang Sutil, Renz Luna nasa linya, Renz. Please come in, Renz. Yes, maray na ito tabi Sir Mar, maray na ito sa mga pranta bahay, sa mga duganyatong mga bareta, bako man init, or bako man uran, o kuryente, o linya kan mga kuryente, ang problema kan Municipal Engineering Office, pag nagkakaigwasinda, din clearing operations, din mga linya or digdiman sa mga street lights sa tinampo, kundi ang mga tanga. Ini ang pinanambitan sa DCG Binyos, Engineer Piel Montaliana, ang pamayak pananambitan ng opisina na kung saan yan nagkakaigwanin na putol-putol na operasyon ng sa grupo sa pagkakaigwan ng clearing tanganing mas maging maaliwalas, as in mas maging malinaw ang agian digdi sa sentro Candaraga. Kunyan panganing puga-puga naman ang sa inang pinagibong esperso sa pag-aayos ng mga street light. Di kung sa saya na ini ang naging problema kan sa mga tauhan na kung saan sa sobrang hibog kan mga pinag-clearing ninda ang mga tanga o ining mga antik ang sa inang kalaban ang nagkakaigwan ng clearing operations, partikular na digdi sa kalabaan kan Rizal Street. Kasangon niya na presenteng simana, pinagtatarget kan sa indang opisina na matapos na ang pinagigibong clearing operations, digdi mismo sa kalabaan kan Rizal Street as in masibog pa sa iba pang mga barangay, lalo-lalo naman digdi sa may Maharlika Highway, pasiring sa sur na mga barangay digdi sa Banuan Candaraga as in magin man digdi sa norte. Aning mas diretso ang sendang proyekto na yoan na mapaaliwalas asin na mas mapagayon pa asin mas maging maliwanag ang agihan kan mga bihikulo, maging man kan mga residentes digdi sa Banuan Candaraga Albay. Ano yan, mga clearing yan kan mga kahoy. Roger Tabi Sir Mar. Tapos na sa pag-clearing ka mga binalaybay na mga alambre. Tapos na. Tapos na. Ayan. So, iyan naman ang pinagkakaabalahan ko niyan. Tama man, tatig-urana na. Kung magbarag yun, man di at least bawas na. Roger. Iyan. Ang sarap pang nagiging problema dyan, yung junction dyan na yung section dyan sa Pasakat sa Sipi. Roger Tabi Sir Mar. Nag-aga ko dyan kasunod, Masus Mar Yusuf. Inabot akong siyam-siyam. Balik ko ako dumaan ako sa may pamphlet uminagi. Hindi ka na sa nakato sa gabawan. Ano ba ako dumaan uminagi? Pasirin ako sa Silicon, sa Wilcon. Wilcon. May bigyan pa kung dapat kong ibugtak naman sa arong. Sus Mar Yusuf. Alo yun, mas aloy pa so, pag tinir ko dyan sa traffic kaysa duman sa tindahan. bata may nagsasabay na may nagsasabay na kumpanya. Tapos na sorry blocking pero igwang kumpanyang nagsasabay man kan linya. Roger. Pangyari na. Halaba pa dito kurbada di. Kurbada, di sa may parting kimantong sipi. Ano na sabi ka ng engineer rin na mataposan? Ang rin Tabi Sir Mar. Iyan na trabaho dyan. Hindi 2 bulan ng alatong dyan Maklear na lamang Jesus Maria Yusuf. Bata kurbada. Tangane. Sige. Tabi Sir Mar, ang magdagdag na informasyon din sa luwas. Renz Luna, DCG Binyos. Thank you very much, friends. Mga dugang dagdag natong istorya sa Daraga. Pagkali sa Daraga, lipat kita digdi sa Aldal by District at sa Southern Park ng mga barangay sa Legazpi. Partner Alar Mario nasa linya, partner. Marinod to na tabi. Yes, sa Marinod to na tabi, partner. Ikinakadit na kan ibang mga paraoma ang padagos na konversyon in mga umahan na nagiginang subdivision as in tinampo malaylay na mga development digdi sa southern area kan Legazpi including pasiring dyan sa Daraga. Ini ang feedback sa tuya kan mga paraoma kung saan narireparo mo dyan, partner, na dahil sa incoming na pagbukas kan International Airport dyan sa Daraga, talagang grabe na ang mga development na nangyayari. Aros gari mga kabuting nagburotuan ang mga subdivision na pigde-develop na, ani ba, i-develop pa sana digdi sa mga barangay sa southern kan Daraga Legazpi. Ang bagay na ini kinakadit kan mga paraoma dahil inot na inot baka sa kakalkal kan daga ibagang biyong piguburol doser para mapantay mabalanse so level kan daga ang pagbagsakan oran dahil na iwasan na minabolos ang dugi
sa although na dahil pa man gulpe, pero may mga tendency na bumulis ini sa mga kabasan kung dahil mabiga agad mag-route ang panahon. Experience na nga ni na sa mga gilid baga kan tinampo, kung minsan nadudugi na dahil kan mga truck na nag-arakot ng daga sa mga big-develop na subdivision. Kaya yun ini ang ikinakadit opera ka ni ang mga lotinig ni dati-dati sa mga manyog baga, ipinabarakal naman ka natag sa dire sa mga subdivision developer, kaya gulping mga nyog so nagkapurotol, as in, as man sabi, conversion na yun ka nangyayari, imbes na mapaginabangan sa mga produktong agrikultura, ngunyan paluway-luway na partner na iba-ibang mga barangay digdi sa Southern ang nagburutuan ang mga subdivision, kaya pigilahoman na sa mga masunod na panahon talagang gulpi na ang mga residensya digdi na ibuburugtak dahil nga ni kanong mga pig-develop na subdivision na nakaka-apektar na sa mga paraoma. Yan pa partner, informasyon sa Southern American Legaspi, Alarmario, DCGB. Thank you very much, Partner Al. Balik kay Partner Al, lipat kita kay Ans Galero. Ans, good morning. Please come in. Good morning, Sir Mark. Good morning sa mga palantabay. Sa mga dagdag nitong Bareta 36 ang panibagong kaso ng COVID-19 sa Bilog na Bicol. Diiton? Diit mo niyan. Diit gero ang nag-laboratory mo niya. Diit gero. Pwede. Okay, sige. Sa 36 na ni Sir Mar, sa naman ang nairehistro sa probinsya Canalbay, solamenteng iyan gikan sa siyudad kan Legazpi. Alagad sa ngunya wala pa maning pinagpapalawas na detalye si Alcalde Noel Rosal. May kinaraman sa kung saan naman na barangay, kung saan naman nagtrabaho, ang panibagong positibong kaso ng COVID-19 sa tuyang syudad. Sa Camarines Norte, anuman ang nairehistro, tulo kainian sa munisipyo kan Dait, Tigsararoan, Jose Panganiban, Labo, Asin, Vinsons, mantang mantinidong ang pinakahalangkaw naman na panibagong kaso iyo ang probinsya ng Camarines Sur, kung saan ang siyam kainigi kan sa Libmanan, mantang tig-apat ang Nabwa Asin Pili, tigduruwa ang Kanaman, Goa Asin Iriga City, mantang Tigsararo ang Balatan, Buhi, Calabanga, Naga City o Campo Asin Tinambak, mantang ang mga probinsya kan Catanduanes, Masbate Asin Sorsogon, warang ngunya na nairehistro na kaso ng COVID-19 susug sa DOH Bicol. Apwera kayan, igwamanin apat na panibagong COVID-19 fatality, saro kainian sa probinsya Canalbay, saro sa Camarines Norte, asin duwa sa Sorsogon. Mientras tanto, maski na nga naiguanin mga nagpositibo sinagada naman sa helang na COVID-19 digdi sa tuyang rehiyon Bicol, igwamanin 48 ngunyan na nai-record na nagrahay na o nag-recover na. Partikular na ang 35 kainig sa Sorsogon, 8 sa Camarines Sur, asin 5 sa Catanduanes. Sa ngunyan, uminabot na sa 4,229 ang mantinidong aktibong kaso ng COVID-19 sa rehiyon. Hanggang kung susumahon daw, puon pa ka nakalihis na taon na 2020, nag-aabot na ni 19,407 ang total na nai-record na kaso ng COVID-19 sa Kabicolan. So, sa Albay, sa Rosa na? Yes. Solamente Legazpi City? Nag-iisa? Nag-iisa. Iyan. Ay, salamat. Sana pero minangarog kan sa nadi. Sana lamang. Wala na. Binabiglang baba. Tapos saga. Hinda kung ano naman. Hindi ko makikig naman kita sa aga. Tadit masarap pala ninik sa amin yun. Nasa 178 pa samples lang. Yes, 178. Ayan, okay, sige. So yung time, Sir Mar, an update may kinaraman sa sitwasyon kan COVID sa Kabicolan ngunyan na aldaw. Ans Galero, DCGP. Thank you very much, Ans. Yan po tabi mga tuga, mga dugay nga itong mga istorya. Kaya, iringat po tabi kita. Disiplina sana kay puwanta. Tanganing umantinarta na yan. Mga tugang na pagbaba, kanay lang, hindi makaulakit. Disiplina lang. Walang matutuwa. Para everybody happy. Problema ay lumalala. Walang problema. Tayo din ang siyang kawawa sa COVID variant na nananalasan. Ang pagbabago'y Magbarago na. kailan kaya
Kailan kaya madadala? How can we stop this COVID-19 to be safe to live? Yan, okay. So, observe lang po tabi to be safe and live again. Mga tugang, pagsunod sa nakan mga protocols para dahil kita maulakitan, dahil kita madara sa pamilya pagulita, as in dahil kita makaulakit sa iba. Yan, yung pinaka-the best dyan, mga tugang na sistema. Kagani na sa mga kababayan niya to, although may mga nagkabarakunahan na, sa mga dahil pa nabakunahan, dahil na magdakol pa ang maulakitan. Iyo. At may mga cases po na, ano yan, maski nga ni nabakunahan na, tama sabi kami eksperto na pwede ka pang maulakitan. Kaya, maski nabakunahan ka na, dahil mong pwedeng i-off na ang guard mo, dahil ka na mag-face mask, mag-face shield, mag-distansya, kasi mag-iwas sa mga piyot na lugar, mga kulob na lugar, tangani pong dahil kitang problema. Alright? Bueno, mga dugang, 11:26 in the morning, para po sa mga kababayan niya to, sana po nasa areglado kamugtakan para po sa mga kababayan niya to. We will be back. An oras hatod sa Indokang Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Red Horse, lakas ng tama, pero di wasak. Revicon, lakas ng 5, Revicon Forte. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Pampagana sa mag-asawa, pampatigas na pampalakas. Ito ang Mixin Capsule with Fulvic Minerals. Uminom ng Mixin Capsule, samahan pa ng Mixin Coffee. Bago ang game. Mas mabilis ang epekto at mas lalo kang tatagal sa labanan. Pampatigas na pampalakas. Mixin Capsule with Fulvic Minerals. Energy Booster, the natural sex enhancer. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman
malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Uy! San Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag San Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga. Ngayong National Deworming Month, libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Sa kulog kang payo, asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab.
It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Talo at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Sa pandemyang ito, napakahalaga ng paggamit at pagbabahagi ng wastong impormasyon. Ang pagkalat ng fake news tungkol sa mga bakuna laban sa COVID-19 ay nagiging dulot ng takot at pagdududa. Dahil dito, patuloy na ipinapaalala sa publiko na ang lahat ng mga bakuna ay mabisa at ligtas na panangga laban sa COVID-19. Ang mga bakuna sa COVID-19 ay dumaan sa masusing pagsisiyasat, pag-aaral at pagsusuri ng mga eksperto. Huwag tayong basta maniwala sa mga haka-haka lamang. Bagkus ay kumuha ng mga impormasyon mula sa mga verified sources. Ang taong may tiwala sa agham, makakamit ang kaligtasang inaasam. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, mga doon, kabalik mo kita sa ang programa. Ngunyang po na pagkaaga sa Aramon Yato, ngunyang pong aldaw nin Monday. Aray, skusa na po tabi, kunya na lang, 20 minutos, alas 12 na. Kaya doon po sa mga kababayan niya to, pahalaga ng oras natin. Okay? So kung may lakawan tabi, diretso na, larga na. Diba? Para po sa mga kababayan ta. Papa Mar, garo magayon man itong smart meter adi. Nasa sa tuya po yan. Sa bagay, iyon kung gusto mo na magtipid. Nganing dahil ka makalapos duman sa imong budget sana. Ay di, kunya, ang gibon mo, pwede yan sa prepaid meter. Ikaw di yan, may mga questions pa din. Nagaipuan pong linawon dyan na, ano yan, libre? Dahil ang babayadan? Diba, John? Saan metro mo yan, John? Ika nagbabakal? Kung mapakabit ka, ika na bakal ka metro? O sinda? Sinda. Ayan, sinda na provide. May charge? Diba? Tayo na sa solusyon, makatugang sa problema sa koleksyon, as in sa mga magbayad din, advance na ang bayad. Diba? Kung piraso ka konsumon mo, iyo, sana na babakalon mo. Di, pag naubos na ito, mapalsok na sana bigla sa ilaw mo. Ayan. Ayan. Di, dakol po na mga options na pinagigibot ang ani ng mamakare daw ang collection because
wala ring pera yung kulang din ang kwarta na kang apik para magpadagos nin pag-irahay kan gabos ng mga kaipuan na irahayon, di ba? At kulang ang koleksyon, hababao ni Maray. Dahil po sa ipag-comply ka mga konsumidorista. So, sana matapos na yan, tanganing makaabanti na. Imagine, kaso Sabado na, adangog din do, 25 years palang John, concession agreement with the San Miguel Power Holdings, di ba? Nakakapirang ton pa sila katagor, 8 pa sana. Okay? And, yung mga kaputan nindo, yung mga cravings nindo, yung mga pangapunan nindo na magbalik na ngaya i-take over na kan Aleco. Yung Aleco board president po nagtaram, na as of this time, walang kapasidad financially ang Aleco Tourism Operation. Apera dyan, may existido na concession agreement na di man siya nabista pwedeng magbuntog dyan. Ayan po tabi ang dua na rasones kung ngata. Although sila magkapadagos na magmonitor. Ang saro lang na pigahanap ta is who is now the regulatory body na pwedeng maglatos sa APEC kung nagkukulang kan sa indang pangako mga tugang sa mga konsumidorista. Base duman sa indang concession agreement, di ba? Ang sabi, ERC daw. Sana yung surat, mga tuna na ipadara sa ERC, manong dyan sa reklamo kang puro palso, kasi iba pa, matukar ning maayos, kasarabay yung alangkaw daw na billing, tangani na maariglar yan. Okay? Nahiling ta, mga tugang, maluya talaga. Ang responde, at paano, kulang sa tao, kulang sa koleksyon, kulang sa tao, dahil man nakakaabante ng todo-todo ta, kang inot ko ta na, pigirahay na, binarabalbaga man kang bagyo hanggang sa arong na po kan sa sistema, dahil nag-cooperar man sa mga konsumidor, dahil nagbarayad, so yun na po yan ang sitwasyon ta. Papamar. Ay, Papamar. Tular na sana. Bako nga ito na de. Dahil nga ning kapasidad ta, may utang na 3.9 billion boss. Dahil pa ini nababayadan. Baka saro-saro mga tamay nag-asumir na iba. O, di ba? O yan. O paano? Paano umabante? Ini mga utang nga ni, apera sa niya, utang pa ini sa mga suppliers. Di ba? Kaya ito. Kaya yan kita propalso kaya ito. Ngunyan, yan susaro ninda na karon na solusyon. Ngaya, ipa-asumir ka sa iba. Kaya lang, na-discover ka. Nadai man pala ni-sumir. So, utang kang na 3.9 billion, kang APEC, kang Aleco. At tapos, so APEC ko niya, may utang man na iba. Na-komplikar na. Kaya, medyo mapagal-pagal po yan, mga tugang. So, ngaya, ano ngaya so, pangaran kan guest ninyo sa solar kan Sabado? Si Mr. Rod Tolentino po ito. Sarong geologist, pero hobby niya ang mag-gibo ng mga gadgets. And so mga existido na mga solar generators niya, pig-ariglar niya, pig-ayos niya, na maring making akma sa sarong komunidad, arog ngayon kan rapo-rapo, komunidad na rin ngayang ilaw na, maski po paano sa mga farmers na may ilaw. At very simple man lang itong niya on duman, pinag-discuss ko ba sa iya na, ano niya ko ini, 20 volts, 20 watts na solar panel sa sa nagaro kwadro kada kula. Naakma lang duman sa battery, lithium battery na nakalaog duman sa power box. So power box, pero kang battery nakalaog duman compact, may radyo, may MP3 player, tapos pwede mong saksakan ng 4 na bumbilya ng mga
LED lights na sabi ko na ano nga ako ang voltage? 12 volts pala. Yan. Pwede mabugta ka ng perimeter light sa luwas and pwede man sa laog na magamit. And then may provisions naman para pwede ka mag-charge ng cellphone. Kasi igwa pa mga tugang ng provisions na pwede ka magsaksak ng 12 volts man na solar electric fan. Iyo po yan. Yan yung pinaka-basic yun para sa mga pobre talaga. At least may ilaw ka. Eh pwede rin naman sa suya ng mga may emergency na pwedeng magkaigo ng ilaw instantly pag nagpalsok. Pero if you want na medyo mas dakula ka ito, yan nga lang, no? Pero yan sa alternative source of energy, yan po na mga renewable energy, arog kang sun, solar, diba? Because sabi ko nga ang sun, kaya tamang pigbabakal, ang init kan saldang kanal daw. Ang ibang nga isa, naiiritar pa. Nagagamit yan ng mga sunblock kasi di ba pa? Pero, because of the advancement of technology, ginamit po ini mga tugang na saldang kanal daw na maging source ng enerhiya ta. So by the use of solar panel, iyon suminahigop mga tugang kang enerhiya kan aldaw, i-convert niya mga tugang na elektrisidad. Iyan ang purpose kang panel. I-convert mga tugang sa direct sunlight sa electricity. Diba? Pag tama kan aldaw duman sa solar panel, i-convert niya ito mga tugang sa elektrisidad. So, ang voltahe na naprodusir niya, mga tugang, DC o direct current. Diba? So, dahil direct current yan, kaya mo siyang i-convert mga tugang into an alternating current o yung AC, tanganing magamit mong maisaksakan mo ning ilaw mo, dyan sa arong mo, 220 volts, tapos electric pan, o iba pa, di ba? Pero madepende man yan siyempre sa kapasidad kan sa imo na panel kung pirang mapoprodusir. Okay? So, apera dyan, dahil DC ito, makaipo ka ng inverter, tangani na magamit mo siya sa 220 volts. Yung inverter, bawat 12 volts yung panel mo, na-convert niya ng 12 volts na electricity na DC, ilalawag mo siya duman sa inverter, from 12 volts, magigisang 220 volts. Pwede mo nang maisaksak sa television mo. Pero madepende din yan duman sa gagamito mong inverter. Di ba? Because, igwaning tigapod yun na pure sine wave inverter, pag ang gusto mong pandaron dyan, sa mga may electromotor, di ba? Electric fan, aircon, kapag pag maluyang klaseng inverter mo, ang agong kang electric fan, wow! Nag-agrotong. Baka maraot pa. Ayan. Kaya lang, may kamahalan din. Pag solar, kasi may kamahalan din naman. Kaya yan, pigsasabitan na bago kayo magpuon dyan, dapat computer mo na anong kaipuan mo. Ano ang papandaran mo? As in, anong kaipuan mo? Ano dyan? Tangani na makadecide ka anong klaseng panel kaipuan mo. Di ba? Yan. Ngunyan, na-convert mo na. May inverter ka na. O pwede mo na magamit habang may saldang kanal daw dyan. Di ba? Pwede mo na magamit habang may saldang kanal daw. Nakuha mo, may panel ka na, nakuha ka ng enerhiya duman, kinag mo sa inverter, uy, may voltahe ka ng 220, saksak mo na so gamit mo sa arong mo, pwede mo siyang magamit habang may aldaw. Iyo. Habang may aldaw, magagamit mo siya. May enerhiya ka. Iyo. Pag nagdiklom, wala na. Wala na. Kaya, kahit form-morning component, gusto mong gamitin pa sa paggabi, diba, kung mag-off-grid ka, totally, wala ka na, hindi ka na makaram sa APEC, magsadiri ka ng sadiri mo, ayan, makaipo ka ng bateriya. Bigyang laban dyan sa battery, sa solar May kamahalan. Diba? Yung medyo low-end, pwedeng mga, malas yan ng mga 2 to 5 years. Pero yung high-end, mga 5 to 10 years. Yan ang medyo magabat-gabat. Kung takol ang sa imong ilulod, madagdag ka ng panel, madagdag ka naman ng bateriya, saka masalida ka naman ka ng inverter mo.
Di ba? Yan ang mga konsepto diyan. Kaya kapag maano ka ng solar panel, i-compute mo kung anong kaipuhan mo, at saka makadecide ka anong kaipuhan mo para ano. Saka pwede naman ay upgrade mo na lang, di ba? Magpuan ka sa basic, and then i-upgrade mo na sana. Tangani na, di ka magulpi. Di ba? Tabo yan, ang tabi ang ano. Ngunyan, pag may battery ka, mas ibang pwede kong magamit. Pero kung computean mo man, anong isasaksak mo dyan? Kaning yung number of hours kan usage mo, magamit mo. Harap lang po kayo ng kasimple, no? Para makabawas ka ng babayaran mo sa APEC, pwede man na, kaya pag aldaw, mag-off-grid ka. Gamitin mo dyan, solar gabos. Tamay aldaw eh. Kaya, electric pan mo, ngaya, andaron mo, di okay na. At least ka nang i-off mo so APEC mo. Pagkabanggi, di mag-APEC ka. At least sumagapon mo, nakabawas ka na. Dahil lang sa sunlight. Di ba? Yan sana. Magkonsulta ka mo sa mga may aram po kayan, tangani na magiyahang ka mo. Dahil man sinda madamot kayan mga tugang. Ha? Ako for one, user ako ng solar power. Eh. Di ba? Kasi araw nga ka ng sitwasyon, medyo ano, kaya lang, talagang, kung gusto mo ng high-end yun, magastos ka man talaga. Pero yung basic talaga, okay na. So basic lang, pwede na, mag-upgrade ka na lang. Yan. Patiyon mo man ngaya po, sadit sana, pero tian fans club. Yugonan man. Mga fans! Good morning po sa Indo. Regards sa Indo ka, boss. Pasensya na, dahil kita nag-i-reling ang pirme, kamay COVID. Relax na lang. Diba? Ayun po tabi, ano? Sabi rin, ay ayos pala ngaya papamarang, ano, adi. Iyan ngayon na, ano yan? Na solar. Ayun po. Pwedeng magamit talaga. Nakulao na pakinabang po yan. Puan sana, magiyang ka nga, hindi ka magulpin ng gastos. Dapat magiyang ka ng tatao. Although, igwa naman na DIY, pero mas pa rin na itong magkonsulta ka mo sa tatao. Kangani na sumaba ka lindong gamit, sumaba ka lindong solar panel, battery, solar charge controller. Dapat kung may battery ka, dapat may solar charge controller ka, tanganing day magsubra. So, ano mo, may mga bago na yan dyan na solar charge controller, no? Na pag sobra na, na-attain niya na so limit, mina-off siya. Today na siya nag-charge. Magpupuratiran sa battery mo. Iyan po tabi ang mga nagkakapira. Hello kay Tia Irene. Good morning po tabi Tia Irene. Good evening Sir Mar. Kung lahat ng aspeto sa pamumuhay natin ay magamit ang disiplina at may sa buhay natin lahat na Filipino, aasenso ang ating bansa. Pwede, di ba? Kaya yan, no? Ang mga nagkakapira na mga advices natin para dyan, dahil ka mo magka-problema sa kuryente, sa propulsok, o yun, no? May kwarta man sana ka mo, imbis na inom-inom mo dyan. Di ba? Imbis bakal mo ng alak, kasi sulon mo sa sigarilyo, magdamot ka para makabakal ka ng mga gagamitan. Apat na aspeto yan sa solar energy, solar system. Number 1 is solar panel. Number 2, inverter. Number 3, battery. And number 4, yung solar charge controller. Ayan. Makabakal ka. Saro sa nabakal. Ayos na. Magagamit mo, maghapon, aldaw. Dahil may saldang, may saldang aldaw, nagcha-charge, nagagamit mo sa panel mo, may electricity na puproduce. Ngunyan, kung gusto mong banggi gamitin pa, may battery ka dapat. Yung man, isasaray kang sa battery, itong nakolekta mo na solar na source ka, na power energy, ali po sa sun. Yeah? Yung man, isasaray. Ayan na. Solar charge controller naman, protection mo ito sa battery na kapag sobra na ang na-charge na, automatic na shut off siya. Then na siya nag-charge. So, protect ito sa battery. Pag medyo nagkulang na naman, automatic mauna naman siya para mag-charge. Arog lang ngayon. Kakalo lang niya namang gamit na talagang very good. Tema. Para po naman sa mga kabarangay ito.
Okay. O bueno, mga tugang, maduma na kita. Oras na po para mentes kita magpaaram lagi sa programa Ramon Nyato ng Nyato. Sa indo ka po, sa pangaran po ni Jun Napoles, sa lado teknikal, sa kabilog na tropa. Ako po si Mardila Daing Iba. Good morning po. There's a calm before the storm. I know it's been coming for some time. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga. Ngayong National Deworming Month, libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old.